baba. Police Station 5. Malalay. Pati po ang ating mga anak at ang mga maliliit na mga bata na kung sakaling dumating ang earthquake, yung iba po ay nasa... Tatandaan niyo po ang hospital na nakasign sa atin is Veterans Hospital. Lahat po ng doktor, hindi tayo mapagayos. Meron din po na ibang naka-assign na mga lugar na doon pupunta. So, ang hospital po natin. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa ating homeowners dito sa ating SSS Housing at saka kay Father Rino dahil sa bibigay nila ng unlak at tulong ng pag-guide para dito sa naging naisakatuparan ang ating shake drill ngayong umagang ito. Ito po ay talagang napaka-importante, lalong-lalo ng the big one. Kinakailangan po laging paghandaan ito at wala pong malalaman kung sino at kailan ito magiging makatotohanan. Kaya kinakailangan po talaga ang laging shake drill upang masanay po ang ating mga tao. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance.